Guys, it's me, Jesto19 here, back again with another video. So for today's video guys unbox na natin si Slash Dragon. So bago umpisahan ko, syempre magiging ko muna kayo. So partner, ikaw na bahala sa intro. I got you, homie. So cheese. This is, so kung ang sabi ko sa inyo guys is unbox na natin. Kung sa last video na sabi ko sa inyo, i-unbox na natin si Slash Dragon. So same pa rin ko guys nung binabila natin, so inulit ko lang. So kung natin sa si Slash Dragon, so syempre hindi ko din yung kanyang sticker. So let's get the sticker of Slash Dragon. So here's the sticker. So kailangan ko ng sticker guys. So before natin siya i-unbox is pagkasamin niya sa kanya yung original parts niya. So ito yung mga original parts niya. So focus natin. So the chip is called Dragon Layer Wake Nexu and Layer Slash. For the disc 00, the heaviest disc driver is the Octa. So syempre hindi siya original kaya wrong combo. So at least may combo siya guys. Kasi alam naman sa ibang play brand is wala siyang combo ang triple sec booster. Okay. So here's the Slash Dragon. Let's open it up and let's see the details. So mabaw yung plastic niya. So ayan. Sunod din natin. So ito guys. First one is the Dragon chip. So this is the Dragon chip. So pansin ko lang guys dito is pag sa ganito is pantay yung tick nya. So 4 to, tapos 5 pala, paros lang 5 kasi yung iba ko nabili guys kulay kung sa aking Venom Diabolos is yung isa 2, yung isa 3. So siguro paiba-iba sila ng tick kada chip. So next natin is yung kanyang layer wake nga Zen. So kung napanood nyo yung unboxing ko sa Dread Bahamut, sabi ko dito is unique. So nagkamali ako. This is the Zen layer wake. So save na ko no sa Dread Bahamut. Next natin is ang kanyang layer na Slash. So wala na siyang masyadong gimmick guys kasi wala lang kung same dun sa Slash Valkyrie. So siguro makas kami na neko kasi may mga bukas siya dito guys. So next natin is yung kanyang disc na 4. So napansin ko lang sa Bahamut at dito sa Slash Dragon is magkamukha yung kanilang disc. So same sila na 4. So kulagyan ng sabi ko is hindi siya makapal compare dun sa MU brand na 4. So makapal yung ganito niya. Next natin is the driver na trick driver. So same driver of Judgment Choker. So the Judgment Choker guys, kung hindi nyo pa siya alam, siya yung nakalaban ni Jam sa tournament. So yung driver na guys is ang gimmick niya ay nag-iiba siya ng stack sa laban. So ito, napaikokin niya. Yan. Ayan natin. So nakita nyo. Yan yung nagbago. So yan. Sa stadium ko guys, pag ko sa stadium, nagbabago daw ko ng ability. So halimbawa, nasa stamina siya, pwede siyang maging attack. Kung nasa defense siya, pwede siyang maging stamina. Kung nga mga attack siya, pwede siyang stamina or defense. Depende paano mo siya ilalange. So kung paano din siya gagana gimmick niya. So yung kanyang spring is pakapit. So pakikabit na ko guys, so assemble na natin. First one is the chip niya. So kakapag mo lang siya dito. Lagay natin. Yan. Exam natin is from Slash Dragon. So gagawin siya lalagay. Kulag nga ito nga sa box. So gagawin siya lalagay. Yan. Next natin is itong list niya. And the driver. So yan guys. So diba makapik? Sabi ko sa inyo makapik ang driver ng plain brand. 1, 2, 3, 4. So 4 clicks siya guys. Depende din kung paano mo siya nakikingan sa pag-click. Pero for me 4. 1, 2, 3,
4. So, the 4-1 is the burst. So, para ko sa inyo yung final look niya. Hindi ko man siya ng sticker. This is the final look. So, wala naman siya pinagbago. So, ganun siya ng tatlong sticker. So, guys, yung gimmick nga pala niya is inayos ko na. So, medyo meron ng konting hindi pa ayos. So, ayos ko na mamaya. So, here's trigger. Ito yung gimmick niya pa. Ito pala yung bababa, guys. Ayan. So, ayan. Ayan, stamina, defense, saka yung attack niya. So, pakicomment ka na kung tama ako, guys. So, yung test pin ko is bukas nga. So, go pala po kayo bukas, guys. So, thank you for watching. Don't forget to like, share, subscribe, and hit the bell notification to update sa mga videos that I will upload. So, bye.